Yung kamay mo, yung nagsitraining ko. Pag nagsikamera mo sa kalikot. Sige. Wala tayo ka bang dito? Good morning, good morning. Hi, good morning, good morning, good morning. Dapat na ito na ito. Isipin natin. Agarap ulo. Yan, good morning, kusinerong pastor. Good morning. Mas malinig ko lang ng maaga. Okay, Magor. Good morning, Magor. Good morning, Magorilla, my friend. Like Dan, sister. Okay, thank you so much for like. Sis KTV, good morning. Wala na tayong magandang video, Sis KTV. Good morning, Madam Bicolana. Good morning, Idol Magorilla. Ay, wala naman.
ngayon. Magano ba ako ng pasyente? Good morning, 20CH. Ang tanong ko nga magano kung magsasalansan ko ngayong maga. Pwede ko na mamaya na ako magtanghal ng ano. Wala naman yung nandadali lang, kinamanin ko isang araw. Lapit sa lumya, nakawala naman siguro. Ay, ay, ay! Makuha at lagi sa mamaya sa Ma'am Alice, good morning. Yes po, tinitraining na yung iba dyan. Yan, kunting lang dyan, no? Basta, tanggal na pala. Good morning, kape-kape. Kape tayo, guys.
Marami tayong trabaho ngayon. Ayan, shout out 10 million in the house. Thank you so much. Good morning. Magkape tayo guys, magkape.